Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. Happy New Year! Happy New Year mga kabisyo. Sana may paputok pa kayo. Oo, na safe. Yan. Kasi yung iba, nagpaputok na kagabi, pero napagod na. So, ngayon sila magpapaputok. Ngayong umaga. Ano daw? Pasensya na po, syempre nakainom po. Lasing po kami nagtatrabaho ngayon. Lasing po kami nagtatrabaho. Hindi, syempre New Year, di ba? Putukan Oh. today. Iba pa yung putukan kagabi. Oo, pero make sure, kung ano man yung papuputukin nyo, make sure it's always safe. Okay, sige, go. Kasi kami naubusan namin eh. Ba't pa namin hintay ng January 1 ng tanghali? Di ba parang ang ingay mo na? Dapat ubusin mo na lahat ng December 31, gano'n. Ay, sa bagay, trip nyo naman yan. Ako may kakilala nga ako eh. Hindi ubus, isang taon na eh. Talaga? O yung putok niya, hindi talaga maubos-ubos. Ay, sa bagay, partner. Kahit anong simsim. Oo. Sabi ko, kala ko ba, bagong taon lang ang putukan, bakit sa'yo buong taon? All year round yung Oo. putok niya. Ang wish natin sa kanya this 2024, di ba? Magbago na siya. Yeah. Tapos nagtataka siya, yung friend mo na yan ha, kung bakit wala siyang jowa. Oo, di ba? Eh yung amoy niya, nakakamatay ng eggcell. Lakas baka New Year. Correct ka, totoo. Parang ano ba yan, yung amoy mo, nakakabaog. Nakakaloka. O, depende sa trip nyo. Sa bagay, kanya-kanyang trip naman po talaga yan, di ba? So ngayong bagong taon, as usual, as always, ang tanong, di ba? Ano po ang inyong mga New Year's resolution? Uy, Yan. umpisahan mo sa iyo, partner. Ano mga New Year's resolution mo? Sila na lang ang tanungin natin kasi wala akong balak magplano today. Napagod ka na. Medyo tamad pa yung isip ko, di ba? Hindi, ano kasi tayo, partner, di ba? Parang naniniwala din naman tayo na marami mga bagay sa buhay natin na hindi natin pinaplano. Pero syempre, katulad ng lagi din nating sinasabi, iba din naman talaga kapag tayo ay nagpaplano. Yes. So, ang eksena dyan, partner, kung meron man akong pinaplano na wish ko lang matupad, di ba? Ay, yun na yung pagtitipid. Maganda yan, maganda yan. Titipirin ko yung aking yung Alin? pwede kong itipirin. Yan. Titipirin ng ngiti. Paano yun? Titipirin yung boses. Paano din yun? Sabi ko nga ayoko na nga talaga magtipid. Life is short, wag magtipid. Charot. Kasi kung nakakala nyo pera lang ang tinitipid, Oo. hindi, marami tayong mga bagay Correct. sa sarili natin na pwede mong tipirin. Oo, diba? Tipid Siguro sa yung- pagmamahal, pwede mong gawin yun Pwede kung trip-trip mo lang. Pwede naman. O kaya tipid sa over sa pagmamahal. 'Di ba? Baka naman sobrang na yung pagmamahal mo na wala nang natitira para sa sarili mo. Yan. Tama. Mga ganong klaseng pagtitipid. Pero ang hirap niyan, yung tipid na lang ng pera, yun yung medyo mas madaling intindihin, 'di ba? Yung tipid sa shampoo, gusto mo. Diba? Pwede din. Bumbunan lang. Bumbunan lang yung gagamitin mo or lalagyan mo, the rest hindi. O kaya tipid sa sabon. Oo, tipid diba? sa Leeg toothpaste. lang. Tipid sa toothpaste, isang ipin lang. Mga pagtitipid na ganyan, di ba? Pero tama, pera dapat. Pera. Oo, yun. Matuto kang magtipid sa pera. Correct. Yun ang paalala mo sa sarili mo. Yun. Parang titipirin. Kala mo naman kung makapaalala ng gano'n, kala mo naman daming perang titipirin. Bakit ang assessment mo ba sa sarili mo? Ano ka? Anong tawag doon? Alin. Sino sabog pumasok today? Gastador yon. Ako, gastador? Hindi, mas nag-iisip ako na tamang term. I think mas tamang lustay. Yon, lustay. Grabe, parang ang sakit na nga nung gastador. Parang mas masakit yung lustay. Madali sa'yo ang maglustay ng pera. Kala mo naman, kung makatanong ka naman, kala mo ang daming lulustayin, ano? Oo. Talaga? Madali sa akin, ibig sabihin, hindi ko kailangang mag-isip ng maraming beses kung kailangan ko yung bagay na yan. Okay. Parang Bili ganon. agad, bili agad. Bili agad kahit na Ano kahit na hindi ko sure kung paano ko babayaran.
Mga ganun kasi lagi kong iniisip, deserve ko to. Okay. Diba? Nagtatrabaho naman ako, nagpapakahirap naman ako. Ito lang naman yung reward ko sa sarili ko. So, deserve ko to. It's more of a discipline, partner. Oo. So, siguro, Oo. wag lang sobra. So, for Totoo. example, nagreklamo yung asawa ko sa akin, sinasabi niya na ang dami mo na naman damit, bago yan, ganyan, mga ganon. Tapos ang lagi kong sinasabi sa kanya, ito na lang naman yung nagpapasaya sa akin. Wala naman akong ibang binibili. Sabi niya, kulang pa ba ang pagpapasaya ko sa'yo? Wow! Oo, kulang. So sana damihan natin ngayon 2024. Charot! Dalas-dalasan ko naman yung nakapagpapaligaya. Pasensya na po talaga, lasibo kami today. May alcohol pa yung dulo ng dila namin. Alam niyo, manhid pa siya. Ganun po yung feeling namin. Manhid pa po yung dila namin. Nagsusuka pa nga yun bago pumasok ng buti. Dinaan ko lang po sa off-shoulder ng lahat. Pero yung dila ko po, manhid pa. Yung amoy ko po, suka. Dalas-dalasan. Yan ang kung ano man yung nagpapaligaya sa'yo. Yun yung isa sa mga pwedeng gawin mo rin ngayon 2024. So kung feeling mo ng 2023, mas marami yung nagpalungkot sa'yo, dalas-dalasan mo yung whatever makes you happy. Tama. Ganun. Totoo yun ha. Pwede mong gawin yun. Pwede. Ako siguro more, instead of New Year's resolution, wish ko. Ayan. Anong wish natin? Siguro wish ko wala na pong masagasaang pusa sa kalye. Totoo naman wish ko yun kasi totoo yun Ang sakit sa kalooban pag nakikita, lalo na kung mga kuting. Kuting, minsan aso, 'di ba? Pero madalas po ang pusa, parang araw-araw na lang, every time na kunyari kung madalas po kayo nagbabiyahe, no. Kung observant lang din kayo, parang sa isang araw may makikita kang pusang sasagasaan. So yun po yung wish ko, sana wala tayong masagasaang pusa o walang pusa na magpasagasa. Yan, diba? Totoo. Feeling ko wala namang pusa nagpapasagasa. Mali mo, trip din lasing nila kasi. Din. Mali mo, Amuy silang lasing pauwi sa sa bahay sa nila. Sa bagay, akala nila tubig yung iniinom nila, gin pala, no? Dinamay pa yung pusa sa kabalo. Sabi ng pusa, kung lasing kayo, wag niyo akong idamay. Nandadamay kayo eh. Biktima lang kami ng pananagasa. Oo nga, totoo. Ng mga sasakyan. So sana wala talaga. Or yung mga hayop na maltreated. Diba? Sana wala nang maltreatment of animals. Yes, sana walang abusuhin ng mga hayop. Yun. Matuto tayong alagaan ang mga hayop kasi nila lang po sila. Yes. May emosyon ang bawat hayop. Hindi lang natin nararamdaman kasi magkakaiba tayo ng level ng emosyon. Pero meron po sila noon. Correct, ganun. Lagi natin tatandaan yun, di ba? Kung malalaman po natin yung kwento ng bawat uri ng hayop, tas kung paano sila nagsasurvive, yung survival instinct nila. Kunyari, isa man naisip ko yung chameleon. Ano na nga yun sa Tagalog, partner? Yung ba yung spray sa lalamunan? Ha? Yung spray sa lalamunan, yung baon mo kanina? Ha? Kaya naman, Camilo-san. Padala na po kayo. Ano ba sinasabi mo? Maawa na po kayo sa akin na pagkamalan po kayong chameleon. Camille, alam mo partner, this is not an endorsement pero ito din talaga yung nagtawid sa akin ng 2023. Baka naman po Camilo-san, baka gusto niyo po akong padalhan this year. Kailangan po yan. Marami pong DJ ang paos. Medyo mahal po kasi kayo. At may dahilan kung bakit. Kasi effective. Effective talaga siya. Anti-inflammatory spray solution po siya. Hindi Ano Camilo-san. ba sinasabi mo? Ano na nga yung chameleon sa Tagalog? Unyango. Unyango. Yan. Ano naman ang snow sa Tagalog? Ibang topic na. Lasing talaga. Sabog talaga. Ano naman ang snow sa Tagalog? Kung merong unyango, ang snow sa niebe. Mga enye po sila. Unyango, niebe. Ano pa ang baon mo? Pasensya na po kaya. Akala namin. Akala po namin, akala namin na walang nakikinig na HR. Mukhang meron pala. Sabi baka niya, memo bukas. Hindi, sabi ng HR, kailangan mag-exam ulit itong dalawa.
Para malaman yung kung stable pa ba mag-isip ito. Naku, nakakaloka, parang nakakatakot. Oo. Or baka naman pag patawag na tayo sa guard ngayon. Ay, wag naman. Ipacheck agad. Nagjo-joke. Lasing pa tong dalawang to nagtatrabaho. Nagjo-joke lang naman tayo, di ba? O, nyango, niebe, nye. Kainis. Alam ano ba yan? Lasing talaga. Alam mo ba kung bakit, partner? Ang tawag ko sa mga guards natin ay classmate. Lahat yan. Oh. Lahat yan classmate. As Bakit? Lahat. Kasi nung bata-bata pa ako, na nag-umpisa ako dito sa Love Radio. Ano na topic natin mga ngayon? classmate, hindi, kasi guard sabi mo eh. So, Oh. naisip ko lang sila bigla. Bakit ba? Sabi ba ako ng guard? Sabi mo yung guard, papakuha tayo. Okay. O, lasing ka din eh. Umaming ka na. Hindi ako lang yung amin ng amin dito. Yung inuman kasi namin kagabi, walang pulutan. Correct. Purong-purong alak eh. Totoo yung mahirap talaga kapag walang pulutan. Oo, ganito tingnan mo. po yung epekto. Totoo kasi naubos na yung mga handa. Oo. At saka ang weird na nga ng pulutan mo, embutido. Di ba? Spaghetti pa nga rin yung Spaghetti. nakahain eh, pupulutanin mo. Di bang Oo, weird? nakakasukayin kasi naka-bloat yun. Kaya nga, totoo. Wow, bloat. Spell mo muna. Ito ba yung lumulutang-lutang sa Manila Bay? Wow, laki ng bloat. Yun din yung nanganak dito marami sa Manila Bay niyan. Correct. Di ba yung dragon bloat? Di ba dragon bloat racing? Meron dati sa company natin yan. Pwede ba? Pwede po bang Nag-host na tayo niyan. Dragon bloat. Dragon bloat competition. Isama mo ni Dragon. Pasok na rin yan. Sige na. Ipasok mo na. Go. Ayun Ano na talaga? Yun nga, kung ba't classmate ang tawag ko. Oh. Meron kasi minsan nagtanong sa akin yan eh. Sabi niya, bakit lahat ng gardenia sa atin? Gardenia. Baka naman, gardenia. Oo nga, namiss namin kayo. Ayan. Oh. Classmate ang tawag. Tapos sabi ko kasi, nung bata-bata pa ako, mga classmate ko nagiinom sa gilid. Yun pala yun. Kaya naalala ko kasi syempre, masok tayo, medyo lasing tayo. Charot. Uy, wag po kayo maniwala. Uy, joke lang. Bawal pong pumasok ng lasing. Sabi naman nila, bawal mag-drive ng lasing. Diba? Yes, pero yung mga tunay nating tambalanisa na nakikinig sa atin at kilalang kilala tayo. Correct. Alam niyo naman na joker kami. Alam nyo naman na bargas talaga kami, mga kabisyo. So wag mapagpatol sa mga joke. Yan. Baka mamaya maki-BP naman kami, di ba? Report yung pumapasok pa naging dalawa na lasing. Wala kayong ebidensya, yung pagiging baliw namin, normal na. Tanggap na ng marami yan. Sa true, di ba? So maraming salamat ngayong unang araw ng January. Kung kayo po ay nakatutok at gusto nyong umpisahan ng inyong New Year na good ang vibes, di ba? Basic. Makinig lamang sa Love Radio. So maraming salamat sa mga nakatutok sa atin ngayong oras na ito. May you have a bongacious 2024. Tulog pa sila actually. Ganun ba? Ganda ng message ko. Orlok pa pala ang lahat. Sige na nga, itigil na natin to. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun.